morning! Kumusta mga kaibigan? Eto, pabalik kami ng Maynila. The best po talaga ng makalsada po rito, kaya napagandang bumiyay po rito sa norte. Eto mga lods, nasa La Union po kami, pabalik po ng Maynila. Ibang klase po talaga yung ganda ng mga kalsada po rito, napakasarap bumiyahe, hindi puro tagadol. Kaya kumbaga mga lods, mga kaibigan, sa ngayon napaganda po bumiyahe po rito sa norte, kaysa po dun sa pauwi sa amin. Kasi dun pa lamang sa may Quezon Province, napakatindi na po ng mga lubak, tapos dagdagan pa ng isang matindi rin na nasa may Andaya Highway na hanggang ngayon naging controversial kasi nga po pinuntan po yan ni Secretary Dizon ng DPWH. Sana sa pagpunta niya maging maayos na yung mga kalsada po ron, maayos po ng talagang ayos na hindi laging sira, kasi napakatagal na po nun laging sira po talaga mga kalsada po ron sa may Andaya Highway. Pero mga kaibigan, may isa pa pong alternate route na pwede nyo pong daanan, yung tinatawag po namin na South Road. Matatagpuan po yun mga lods, mga kaibigan, sa may bandang dadan po kayo ng Santa Elena, Daet, tapos sa may Basud, Camarines Norte, hanggang doon sa may Sipukot. Doon na po yung labas sa may Tara, Barangay Tara, Sipukot. Pero dito talaga mga kaibigan, tingnan nyo naman po yan, napakaganda po talaga ng kalsada, 4 lanes, tapos wala pong lubak. Mula po dun sa may La Union, sa may Bawang, dun po ako. Pero galing po kami ng San Juan sa La Union hanggang sa may San Fernando, nadaanan po namin yun hanggang dito sa may Bawang, hanggang dito sa may papuntang Rosario, La Union. Napakaganda po ng mga kalsada, napakaluwang, 4 lanes, tapos wala po talagang lubak. Kaya yung mga biyahe po talagang tuloy-tuloy, wala po kayong magiging aberya sa kalsada. Siyempre, pero syempre mga kaibigan, para mas lalong maging ganda po yung inyong biyahe sa mga long rides, sa mga long drives, kailangan po maging maayos po yung inyong sakyan. Wala po, para maging wala pong aberya sa mga biyahe po natin. Dito mga lods mga kaibigan, talagang ibang klase yung ganda po ng kalsada po nila. Napakasarap po talaga bumiyahe po rito. Eto mga lods, tingnan nyo naman po yan. Grabe, napakasarap bumiyahe, napakasarap humataw. Pero kailangan tamang rides lang po tayo, na in-enjoy lang po natin yung mga kalsadahan po rito sa bandang norte, sa may bandang La Union. Sikat po mga kaibigan itong La Union sa kilala sa kanilang surfing, kasi tinawag po silang surfing capital of the north. Sikat din to mga kaibigan, mga lods, itong La Union, kasi meron po sila rito mga grape farm na pwede nyo pong puntahan. Pwede po kayong mag-pick up, mamili o mamitas ng mga grapes po rito sa mga farm po nila. May mga nadaanan po kami ron na mga nag-aaya na mag grape farm picking, pero di na po kami huminto kasi wala naman po kami pambili na. Naubos na sa gala sa amin sa Baguio, sa may La Union, sa may San Juan La Union. Bukod mga kaibigan, sa mga gandang kalsada po rito na talaga naman pong sobrang mag-enjoy po kayo kapag bumabiyahe po kayo rito sa may parting La Union. Marami rin po rito na mga iba po pong mga tourist attraction, tourist destination na inyo pong pwedeng puntahan kapag nandito po kayo sa may La Union, na sobrang mag-enjoy po kayo. Eto na mga kaibigan, papasok na po kami sa bayan po ng Rosario. Dito po yan sa La Union. Ito po yung pinakahuling bayan ng La Union bago po tayo pumasok ng probinsya po ng Pangasinan. Ito mga lods, kung inyo pong napapansin, napakalinis at napakaganda po ng kanila po rito na bayan. Etong Rosario La Union mga kaibigan, ito po yung pinaka-stop over po talaga. Katulad po rito, yung mga galing pong Tiplex, ito po yung rotonda po nila. Yan mga lods, yung sa kanan po natin, yan po yung Tiplex na galing po ng Maynila, Pampanga, Tarlac, hanggang Pangasinan. Ito mga lods, dito po yung malimit mag-stop over sa mga gasolinahan po rito. Pero kami na naka 2 wheels motor lang na maliit. Eto, dito kami lagi sa may Shell. Yan po yung hintuan po namin halos palagi kapag bumabiyahe po rito sa norte, bago po umakyat ng Baguio, bago po pumunta ng iba po pong lugar po rito sa norte. Sa katunayan mga kaibigan, sobra po talaga ako nag-i-enjoy po rito sa biyahe po namin sa parting north, kasi nga po maganda po talaga yung kalsada. Di katulad po sa amin pag uwi ako ng Bicol na sobrang pagod na pagod ako sa tindi po ng makalsada. Di mo alam kung saan ka iiwas sa matitinding mga lubak, lalo na po ngayon na grabe, lalo pong talagang hininto ko yata, sabi ni Secretary Dizon, yung pagpapagawa o kaya pagpatche ng kalsada po ron. Pero dito sobrang nag-i-enjoy po kami, talagang hindi po ako masyadong pagod. Sa katunayan po niyan, nung bumiyahe kami Maynila to Baguio, parang hindi po ako napagod. Ito na mga kaibigan, yung tulay na maghihiwalay mula po rito. Ito po yung kanilang marker ng La Union.
papasok po yan. Ito naman po, papasok lang po kami ng Pangasinan. Ito po yung inyong madadaanan na Rosario Bridge. Rosario Bridge ba ito? O season na. Hindi ko po alam, hindi ko kabisado mga lods mga kaibigan. Kasi ito, pag tawid po namin, season po ata ito ng bayan po ng Pangasinan. Tapos dito mga lods mga kaibigan, maganda rin po yung view po rito. Pero wala na po masyadong tubig kapag summer. Hindi nyo po makikita, mabato po yan sa baba. Tapos dito mga lods mga kaibigan, pag akyat po natin, may makikita po tayo rito ng mga gumagawa ng mga action figure ng mga Avengers. Eto mga lods mga kaibigan, napakarami rito. Yan, maihop at iba pa. At bukod dyan mga lods mga kaibigan, sobrang maganda rin po talaga yung kalsada po dito. Ayan no, napakasarap pa rin po bumakbak dito sa may parteng ito ng Pangasinan. Sanay ako mga kaibigan sa long ride, sa mga biyahe, pero dito po talaga hindi ako masyado napagod. Kahit na sobrang layo po ng biyahe, ilang kilometro rin po yung biyahe, ilang oras, pero wala po akong pagod nararamdaman, kundi kasiyahan. Kasi nga po maganda po yung kalsada, bukod sa maganda po yung mga view, magandang lugar po ng mga dito sa may parting norte. Sobrang hindi po ako napagod kasi nga po maganda po yung kalsada. Pero kapag umuwi ako sa amin, sa Bicol, talagang bagsak po ako. Matindi po kasi yung mga lubak. Ngayong February, mga 2026, uwi po ako ng Bicol, magsusolo ride. Baka sino gustong sumama. Tara, biyahe po tayo. Muli po nating balikan yung ating lupang pinanggalingan, yung ating lupang minamahal, yung pinakamamahal nating Bicol natin. Ako mga lods, mga kaibigan, taga Pulanggi sa Albay. Kaya malimit din po ako umuwi kasi unang-una, dinadalaw ko po yung mga magulang ko, lalo po yung nanay ko na may sakit. Lagi po ako nauwi para bisitahin po siya. Kahit na minsan double off lang ako, balikan gamit minsan yung motor, pero minsan kapag sobrang gipit sa oras, nagbabas din po ako. Kaya may mga vlog din po ako tungkol sa mga bus. Pero mas nag-enjoy talaga ako mga lods mga kaibigan sa pagmumotor. Kaya yun po, malimit po yung aking ginagamit pag pauwi po sa amin sa Bicol. Pero sana kung ganito yung mga kalsada, sobra akong mag-i-enjoy, baka lagi na ako mauwi. Pero napakatindi po kasi talaga ng kalsada, kaya napakahirap din bumiyahe, lalo na kung maulan tapos malubak pa, napakadelikado. Marami na nga po ako nakikita ng mga nasisiraan din ng mga mags at iba pa sa kanilang mga biyahe. Hindi lamang po yung mga katulad po natin ng mga nakamotor, yung mga nagre-reklamo, kundi pati rin po yung mga naka 4 wheels, yung mga nakasasakyan, kasi nasisira din po yung kanilang mga sasakyan sa matindi rin po mga lubak sa biyahe po sa atin pauwi sa Bicol. Doon pa lamang sa may parting Quezon Province hanggang doon sa may Andaya Highway. Pero kapag nakatawid naman po kayo ron, pagdating naman ng Sipokot hanggang doon sa may Naga City, medyo maganda naman po yung makalsada na. Pero di po katulad talaga rito, napakatindi, napakaganda po ng makalsada. Ayan, napakaluwag po ng kalsada at maganda po yung kalsada po rito sa parting ito ng norte. Kahit po rito mga kaibigan, mga lods, sa parting ito ng Tarlac, ibang klase rin po yung kalsada. Talagang sobra pong nagpapabilib sila sa kanilang magandang mga kalsada. Kaya eto, tuloy-tuloy po yung maganda po naming biyahe. Sobra po kami nag-i-enjoy. Halos dito, hindi mo talaga mararamdaman na gusto mong huminto. Kasi nga po, maganda po yung kalsada. Dun po kasi sa amin, sa Bicol, talagang may designated lang ako na lugar kung saan pwede huminto. Kasi gusto kong tingnan yung aking mags, yung aking mga gulong, yung aking motor kung okay pa. Pero dito mga lods, talagang sobra po kayo mag-enjoy sa maganda po nilang kalsada. Sana ganito rin po yung gawin sa amin, sa lahat po ng kalsada. Hindi lang po sa amin, sa may Bicol, kundi lalong-lalo na sa may parting Quezon Province, ang talaga naman po napakatindi rin po ng kalsada. Lalo po doon sa may parting Gumaca, tapos sa may Atimonan niya, meron na rin eh. Tapos lalo sa Gumaca, tapos sa may Lopez, mas lalo matindi rin sa may bandang Calawag. Nako po, talaga matitindi yung kalsada ron. Tapos kung mag-Andaya Highway naman po kayo, isa rin pong sakripisyo. Matindi rin po yung mga lubak po ron. Pero kung gusto niyo naman na magandang biyahe at tapos maganda rin po yung view, dun po kayo dumaan sa sinasabi ko po, sa may bandang South Road, na kung saan dadaanan niyo po yung pinaka iconic o pinakatunay na Bitokang Manok. Doon po kasi yung tunay na Bitokang Manok sa may Bicol National Park na inyo pong madadaanan sa may party po ng Pasod sa Camarines Norte. Ito mga lods, nakaka-enjoy po talaga bumiyahe po rito. Sobrang nakakamangha yung ganda po ng kalsada po rito sa may party ito ng Norte. Sana ganito rin po talaga gawin sa lahat ng
kalsadahan, hindi lang po dito sa amin sa may south o kaya saan pa man, kundi sa buong Pilipinas na sana gawing matibay at maganda yung lahat po ng kalsada para maganda po yung biyahe ng ating mga sasakyan, ating mga motor, tapos yung mga magdadala din po ng mga produkto sa iba't ibang lugar po rito sa ating mga bansa sa Pilipinas. Napakaganda mga kaibigan mag-ikot gamit ang ating motor sa mga buong Pilipinas. Parang ikot ko na. Hindi ko naman naikot lahat mga lods, hindi pa talaga, pero sobrang nga po akong bilib sa mga sobrang nag-i-enjoy na gamit po yung kanilang motor sa mga biyahe. Napakalalayo ng kanilang mga biyahe, kaya sobrang bilib po ko sa kanila, kaya ginagaya ko rin sila. Gustong ko po talaga mapuntahan yung ibang mga lugar kasi dati sa libro ko lang sila nakikita, napapanood sa mga video, sa mga YouTube, pero eto mga lods, unti-unti ko na rin po silang napupuntahan, hindi po lahat. Yun lamang po mga kaibigan, maraming salamat, napaganda po talaga bumiyahe po dito sa norte. Salamat po sa inyo sa panonood, God bless po, mag-ingat po kayo palagi, shoutout po sa mga kababayan ko sa Bicol, mabalos, God bless.